DJ. Magandang araw sa inyong lahat! Mga bata, alam nyo ba na ngayong April 22 ay pinagdiriwang ang Earth Day? Dahil dyan, may kwento tayo ngayong araw na ito. Ang kwento natin ay may kinalaman sa pagpapahalaga sa ating kalikasan. Ito ay ang Basura Monster na isinulat ni Christine Bersola Babaw at iginuhit naman ni Dominic Hamada. At ito ay pinublish ng Katha Publishing Corporation. Tara mga bata, sama-sama nating panoorin ang kwentong ito. Magkaibigan sina Buboy at Ana. Lagi nilang nakakalimutang magtapon ng basura sa tamang lugar. Itinatapon nila ang mga plastic na baso, plastic bag, bote, balat ng candy sa kalye, sa ilog at kung saan-saan lang, maliban sa basurahan. Hindi nila alam na sa ilalim ng ilog ay mga buhay ng matangang halimaw. Ang mga basurang itinapon ni Nabuboy at Ana ay isa-isang dumikit sa matanong halimaw. Ito ang nagbigay ng buhay sa halimaw. Araw-araw nagtatapon ng basura si Nabuboy at Ana kung saan-saan nang walang pagpapahalaga sa kapaligiran. At araw-araw ang mga basurang itinatapon nila ay kumapit sa mata ng halimaw. Hanggang sa tinubuan na ito ng bibig, mga kamay at paa, gawa lahat sa basurang itinatapon nila. Ang halimaw ay hindi na lang isang mata. Ngayon, ito ay malaki na. Ito ay buhay at nakakatakot. Naku, isa na siyang basura monster! Sobrang dami ng basura sa ilog. Ang lason mula sa maruming ilog at sa basura monster ay unti-unting pumatay sa mga isda. Isang araw, umahon ang basura monster sa ilog at naglakad sa lupa. Pinapakan ng basura monster ang mga puno at sinira ang mga pagubahan. Hinabol nito ang mga tao, lalo na ang mga bata. Nabahala na rin ang mga tao dahil ang iba ay nagkakasakit dulot ng polusyon at maduming kapaligiran. Takot na takot si Nabuboy at Ana. Naku, ganito ba ang mangyayari kung hindi natin aalagaan ang ating mundo? Hindi tayo dapat magtapon ng basura sa kung saan-saan. Ano bang pwede natin gawin? Huli na ba ang lahat? Nagtungo ang dalawang bata sa tanggapan ni Mayor at humingi ng tulong. Tinatawag ni Mayor ang taong bayan, mga magulang, mga bata, mga tagalinis ng kalsada, mga bumbero at mga pulis upang pag-usapan ang solusyon sa problema. Paano ba nila lalabanan ang basura monster? Paano ba nila malulutas ang problema tulad ng basura monster? Mabubuhay ang basura monster dahil kinakain nito ang lahat ng basurang itinatapon na lang natin nang walang pag-iingat at pakundangan sa kapaligiran. Maging responsable na tayo. Bawasan natin ang ating basura. Gamitin natin ang mga bagay na meron pang pakinabang. Huwag na tayong magtapon ng basura sa kung saan-saan, lalo na sa mga maruruming ilog at estero. Magtulungan tayo! Sagipin ang mga bodies at ilog!
magsinip basura tayo. Dahil kapag hindi natin ginawa ito, lalong lalaki at lalakas ang basura monster. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na natin siya kayang labanan. Hindi magtatagal, ang mundo natin ay mawawasak. Ito ba ang gusto nating mangyari? Hindi! Mula noon, natuto na ang taong bayan na magbukod ng mga basura. Lahat ng recyclables ay pinagsama-sama. Ang mga bote sa bote, papel sa papel, plastic sa plastic. Ang mga nabubulo ay pinagsama-sama rin. At lahat ng mga tao ay natuto ng mag-recycle. Hindi na sila bastang nagtatapon ng mga bagay na pwede pang magamit tulad ng mga plastic bag, tasa at bote. Natuto na rin silang magbawas ng basurang itinatapon. Dahil dito, humina ang basura monster. Wala na itong makain na basura. Hindi niya na kayang mabuhay na walang basura sa ilog. Nakita ng taong bayan kung paano unti-unting nawala ang kapangyarihan ng basura monster. Hanggang sa hindi na nito kayang sirain ang kapaligiran. Yay! Matalo na rin natin ang basura monster! Lahat ng ito ay dahil tulong-tulong tayong gumawa ng paraan upang iligtas ang kapaligiran. At hindi tayo dapat huminto. Ugaliin na natin gawin ito habang buhay. Sumang-ayon sina Buboy at Ana kay Mayor. Dahil sa mahalagang aral na natutunan nila, muling dumami ang mga isda, muling lumago ang mga puno, at muling duminaw ang tubig sa ilog. At naligtas ang mundo mula sa paninira ng basura monster. Si Ricky, para! Para!